What's up mga kalabarkada, magandang hapon sa inyong lahat. At sa video pala na to ay maghahatid tayo ng itlog sa may simbahan sa IFI dahil nag-request kasi sila na magbigay kami ng isang tray na itlog para sa simbahan sa gaganapin na Easter Sunday. So, tamang-tama kasi may itlog dito sa bahay. Hindi na tayo bibili pa. Tsaka total para sa simbahan naman to, kaya ibibigay natin. Siyempre ibigay mo para sa Diyos, ika nga nila, diba? So yun ang pupuntahan natin mga kalabarkada sa simbahan ng IFI Church para ibigay itong isang tray na itlog para luto na nila. Dahil ang alam kong gagawin kasi dito, ilalaka nila tong itlog na to tapos ikakalat nila. Usually ganun naman yung ginagawa, diba? Ikakalat to tapos pag nahanap ng mga bata na nagbibigay ng papremyo, yung pare o yung simbahan sa mga bata. Tsaka minsan lang naman to sa loob ng isang taon yung ganitong kaganapan, kaya why not, diba, na magbigay tayo. Tapos pupunta pa pala tayo mga kalabarkada sa bayan dahil may tamang-tama may bibilhin din kasi kami doon. O bibilhin ko pala dahil ako lang mag-isa yung babiyahe. Pupunta tayo dun sa bayan. So ngayon ay nasa bayan tayo, kung sino man yung mga nakakakilala sa akin dyan. At may sticker pa po tayo. Kasi naman po yung gustong mag-ibil ng sticker, libre lang po yan. Ngayon pala ay araw ng Sabado de Gloria. So dapat kanina pa sana natin na ipinunta itong itlog na to, kaso siyempre may ginawa din kasi ako kanina kaya hindi rin naasikaso. Paano na ba magtali na to? Alright mga kalabarkada, bali nakapag-ready na tayo at dadalhin na natin tong itlog sa may simbahan, pero pupunta pa tayo ng bayan para makapamili ng ibang gagamitin para dito sa bahay. Chay, maghanap ka ng itlog bukas sa simbahan, ha? May premyo to. Kasi Easter Sunday nga bukas, diba? Kaya kakailanganin ng simbahan ng itlog. Alright mga kalabarkada, so alis muna tayo para maibigay na natin ito sa kanila father. Huwag sanang mabasag, balaglag. Ayusin natin. Kaya abot mo nga pag nandun ako sa taas. Ang hirap pala. Abot mo mamaya. Mahirap palang umakyat. Tara. Ayan. Thank you. Baka mabasag daw. Kaya mo? Oh, sama ka. Sama ko? Oh. Mimi, sama muna ako. Sama ka saglit. Okay. Tara. Alright mga kalabarkada, napakaganda ng panahon ngayon. Hindi nga lang kasi sobrang init naman talaga. Time check pala tayo,
maraming salamat pala sa lahat ng mga bagong subscribers at lahat ng mga nanonood, lalo na yung mga napapadaan lang sa ating channel. Huwag nyo na po na sanang kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na ilalabas natin kagaya nito. Dahil everyday po upload na tayo at update para updated po kayo lahat sa mga pinagkakagawa ko dito sa bayan namin. At lalong-lalo na sa update natin kay Supremo. Pero hindi ko muna ginamit sa Supremo ngayon. Gawa nga nung yan lang naman kasi yung i-deliver natin yung itlog. Kaya ito na lang, single na lang tayo. Kasi mas matipid sa gasolina pag nakasingle eh. No. Driver na ngayon. Alright, dito na tayo mga kalabarkadas na simbahan. At nandito na rin bibigyan natin si Akang. Ayan, Ditlog. Sige, thank you. Sige. Teka lang, tatad mo na kasi pa. Alright mga kalabarkada na, bigay na natin yung vlog at tatad muna natin sa Christian sa bahay. Tapos pupunta pala tayo ng bayan. Alright, malilapit na natin sumilay. Ito naman mga kalabarkada yung bakasyon nyo. I'm sure lahat naman siguro nakapag-outing. Na-enjoy ang bakasyon nitong Semana Santa. Sarap naman mag-ride pag ganitong Holy Week, no? Halos walang masyadong sasakyan. Lalo na sa Manila, nakita ko yung post ni Idol Motoronda. Grabe, isa expressway yata yun. Walang kung namuntik na yun ah. Walang masyadong sasakyan. Napakalinis ang kalsada. Pero sigurado, linggo, bukas traffic na naman yan. Dahil nag-uuwian yung mga galing sa bakasyon, galing sa probinsya. Kaya ingat-ingat lang tayo mga kalabarkada, lalo na sa biyahe, sa mga kapwa natin na mga raider. Ingat po kayong lahat sa biyahe. At bago po tayo bumiyahe, dapat i-check muna po natin lahat yung mga sasakyan, mga motor natin para iwas po sa aberya, iwas din po sa aksidente. Dami talagang pakasonista, oh.Ali, nagtuloyan na sila.
Alright, bali nakarating na tayo dito sa bayan mga kalabarkada. At napakahirap pa lang biyahe ngayon dahil nag-uwian pala yung mga bakasyonista na galing sa Tindol Beach. Na sobrang dami ng sasakyan kaya hindi tayo agad-agad na makarating. Siyempre dahan-dahan lang naman tayo dahil maraming sasakyan nga. Kaya pala, isa pa pala yun, kaya maraming sasakyan ngayon dahil ginaganap din pala yung liga ng inter-barangay dito sa bayan. Kaya pala sobrang dami din ng mga sasakyan na yung mga manunood din ng mga basketball. Ito sa kanila ate. Kasabay-sabay yung uwian ng mga bisita at mga pumunta sa plaza para maglaro ng basketball. Tapos yung mga manunod pa. Kaya pala ang daming sasakyan ngayon. Pero sabali, dahil dahan-dahan lang naman tayong nagmamaneho, hindi naman tayo nag-aapura, hindi rin naman tayo nagtatap speed. Bawal yun, top speed. Alright mga kalabarkada, natapos din tayong bumili ng mga paninda. Mga paninda kasi ito mga binibili ko para may benta rin kami doon sa tindahan. Aray ko. Papauwi na rin tayo. Sabado de Gloria kasi mga kalabarkada, kaya hindi tayo pwedeng masyadong gumala-gala. Ganito na lang muna, pamalengke muna tayo tapos uwi muna tayo dun sa bahay. So kaya naman kasi lahat naman ng mga kailangan dun sa tindahan na bili natin. Kaya on the way na tayo sa papunta dun sa bahay, pauwi. Takas na lang tayo mamaya mga kalabarkada dun sa bahay. Dala pansin ko tong camera ko, palubat na rin. Kaya tutuloy na lang natin yung vlog natin mamaya. Dating natin sa bahay. So ayun mga kalabarkada, bali uwi na tayo dito sa bahay. Bali kakarating lang natin. Kukuha ko ng kakanin. Ano ka parang may naging na tayo? Sige. Bali kukuha pala tayo ng kakanin doon sa kila Papang. Grabe, napakainit kanina. Bali kukuha pala tayo ng masikoy o yung kakanin na niluto ni Papang para may merenda tayo. Nay, pahingi po ako. Ayaw. Saan, Nay? Ayaw. Ayaw? Doon kay tatay mo. Wow, sarap. Doon kay tatay mo.
Sarap naman nito. Hindi. Nog! Hindi ka dyan. Ano, balahibo mo ba to? Hindi. Ay, namapit ko. Ay, kuha na lang ako dito. Kakanin. Pang, sito pang. Pinawat ko pa ng kakanin pa. Kaya dahil kita rin. Yun. Kaya tamang niluto pa? Ha? Kaya ati tama? Yes. Thank you. Thank you, nanay. Ano yan dala-dala mo? Ano yan? Camera, cellphone. Vlog. Ito pala yung niluto ni Papang mga kalabarkada. Masikoy. Kala mo parang dinuguan na. Napakasarap nito. Ito yung specialty ni tatay. Kakulay no ka. Mainit-init pa bagong luto. Sarap nito. Kailan nyo na yan? Yun o. Masiko yan, di ba? Oh, dito ka. Dito sa labas na ka. Para mas maliwanag. Yan na nga. Ang tagal na hindi nagluto ni Papang yan. Hindi makita yung ano, ba't nilagyan mo ng maraming sabaw? Ewan ko kay Papang. Hindi makita yung ano niya, mamaya na lang pag nabawasan. Ang dami kasing sabaw na nilagay eh. Ano na, kainin na natin. Alright. Kain tayo. Merenda mga kalabarkada. Ito kasi yung specialty ni tatay. Yung tawagin sa amin nito, masikoy. Ang daming nagki-crave nito dito sa amin. Para sa Papang lang yata yung nagluluto niyan, no? Ano nga yan, nasa mainit. Si Papang lang yata nagluluto niyan, no? Hindi ah. May nagtitinda nga nito. Ah, ayan na. Ganyan siya. Makatublan ng lalaki. Sino na niliti? Ha? Sino na nilitiling ito? Ha? Mikay at? Tatay. Parang kay Mikay itong mga ano. Masikoy. Tamang-tama sa Sabado de Gloria. Oh, kumain siya? Sarap. Tamang-tama yung pagdating ko dito sa bahay. May nakaabang na merenda. Ay, ibag ko kaya no? Yung nagsandok ka lang ng pagkain mo tapos pang selfie lang pala. Karen. Hindi yan ako kay Karen. Alright mga kalabarkada, kain tayo. Kain. So. Hindi makita. Ayan yan. Ayan. Ganyan o. Ganyan siya o. Sarap nito. Wow. Masarap? Sarap. Sarap be. Tapos itong kanya, ito yung parang binilog-bilog nila pero arena lang to. Anong arena? Malagkit yan. Baliw. Ah, malagkit ba to? Oo. Ah, malagkit pala to. Oh, ayun mga kalabarkada. Correction. Malagkit pala to na binilog-bilog. Ay, ito na yung pinagiling nila na malagkit man. Abe? Ah? Ito yung pinagiling nilang malagkit man. Oo. Malagkit pala to.
Kala ko arena eh. Malagkit pala to. Ari. Sarap. Kailan ako nga kay ano? Kay, kunin mo yung electric fan, tayo mo dito. Ngap. Patap- Lasang-lasa mo yung malagkit. Yung linga. Linga yan, be. Linga. Linga at malagkit. Ito ba yung pinabili nila sa atin na linga nun? Sa Bulinaw. Oo. Sarap nito oh. Kain tayo mga kalabar ka na. Ay! Pinaparayo ko kay Karen, sabi ko! Nandito ka na agad-agad. Kunin ko yung ano, pira ni Uns. Binigyan siya may papakas ng pamasahe niya. Naglulo ko talagang Gcash na mo Ito, tingnan mo. Hindi, pumasok na siya dito sa ano. Yan. Ayun na siya oh. Alright. Kita nyo naman, grabe, basang-basa pa rin ako ng pawis. Sobrang init. Busog. Alright mga kalabarkada, katatapos lang namin nagmerenda. Sarap ng masikoy. Aw. Ang masikoy pala mga kalabarkada ay yung linga. May kasama siyang linga tapos yung malagkit na pinagiling. So yun yung ingredients nun. Tapos may gata. Tapos ano pa yung isa? Yung pampalagkit na, ay malagkit din pala yun. Malagkit na giniling din pala yun, yung pampalapot niya. So yun lang mga kalabarkada yung vlog natin ngayong Sabado de Gloria. At dito na siguro matatapos dahil tapos na tayong kumain. At matatapos na rin ang ating vlog. So ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin. Ay, bukas pala bali pa-vlog pala natin yung pagsalubong. Sana nga magising kami kasi alas 4 ng umaga yung pagsalubong pala. So ba-vlog natin yun para makita nyo kung paano yung pagsalubong dito sa amin. Dahil kung baka sa tawag sa amin kasi sa Ilocano Domingo Sabat. Hindi ko masyado alam sa Tagalog pero ang alam ko salubong eh. Yun. So yun mga kalabarkada, ng abangan nyo yung vlog na na yun dahil iba-vlog natin yun. So sana nga ay magising tayo ng alas 4 ng madaling araw. Alright, so yun lang mga kalabarkada. So ingat po tayong lahat. God bless po.